Guys, ako nga pala si Chief Justin Ben Believer. Tingnan nyo guys. Guys, tanggalin ko na yung silupin dahil pinapawisan ako. Yan o, sobrang init. Mga kaibigan, please watch the full video for shoutouts. Daddy, Oh, yung sisig mo walang itlog. ha? Ano mo kang lagyan? O, nasan ba yung itlog? Wala, nabito sa bulsa ko. Ito, ang itlog. Ha? Asan itlog? Di pa makakuha. Tiga. Saan? Prepare po ako kanina ng isang chicharon, asin, tsaka asin. Ay, asukal pala to. Ito pala yung asin guys. Hello, what's up mga maanyag o mga ambungan? Sa Tagalog pa, magaganda at makagwapo. What's up mga maanyag o ambungan? Anian na po ko. Ako nga pala si Chief Boy Olbo. Magluluto po tayo ngayon guys ng tuna sisig. Tara, let's go, let's go, let's go. So guys, ito na po. Nag-prepare po ako ng isang chicharon, onion, bawang, kung sa Bisaya pa, ahos. Ito yung tuna, dalawang lata, tsaka sinipirit yung sabaw. Ito, lemon, magic sarap, bitsin, tsaka asin. Ay, sukol pala to. Ito pala yung asin. Tapos mantika. Lemon, pwede din, pag walang lemon, pwede din kalamansi. Uyo, saka liquid seasoning. Mga kaibigan, ito na po yung mga sangkap. Naglagay ako ng konting mantika. Kuluin muna natin to, tapos iprito natin yung tuna dito. So ito na guys, mainit yung mantika. Ilagay na natin yung tuna. Haluin. Kapag medyo brown na siya guys, pwede na siyang hanguin. So ito guys, medyo brown na siya. Konti na lang. Ayan guys, pwede na nating hanguin. Set aside muna natin guys. Sunod natin lutuin yung onion. Maglagay ulit ng konting mantika. Pag kumulo na, prituhin yung onion. Alright. Ayan, tawin muna natin guys. Mga kaibigan, haluin muna natin. Mamaya pala, shoutout ko yung mga friends ko na ating bumibisita. Sunod natin ilagay guys yung bawang.
ilagay yung sabaw ng tuna. Saya lang siyang matuyo. Butang na ako guys. Ayan. Ako yung paugon. Pagbisaya pa. Alright. Ayan guys, malapit na siyang matuyo. Haluin lang yung haluin para mauga. Lagay na natin yung tuna guys. Ayan, haluin lang. Ilagay na natin yung lemon or calamansi juice. Ayan, depende lang sa inyo guys kung baka medyo maasin eh. Ipian lang kung madami ko eh. Haluin lang. Ukayon ba? Ukayon. Ukayon lang ng ukayon. Lagyan natin ng konting asin guys. Isabuwag na ako ang asin, konti lang. Ilagay na natin yung bitsin. Konti lang guys, isabuwag na ako ang bitsin. Timplahan natin ng kaunting magic sarap, konti lang. Sabuwag na ako guys. Palasa lang. And kunting tuyo, ilagay ko na. Tuyo lang. Tapos yung last ingredients niya guys, itong liquid seasoning. Yan, kunti lang guys. Kunti lang siya, ayan. Tapos haluin lang ang haluin. Para matuyo. Ayan guys, luto na siya. Pwede na nating hanguin. Tara! Kain na tayo. So, ayan guys, luto na yung tuna sisig natin. Ayan, tapos, ito yung chicharon kanina na itatoppings natin. Ilalagay na natin yung toppings na chicharon guys. Ayan guys, itatoppings na natin yung chicharon. Mas maraming ilagay, mas masarap. Yummy! Kayo ka kaya! So guys, nilagyan ko na ng sili. Or kahit hindi na siya lagyan kasi maanghang din naman tong tuna na to. Ito yung hot and spicy. Sa inyo na guys kung kulang kayo sa anghang. Tapos may sobra kaming lemon juice or calamansi juice. Pwede kayong maglagay kung hindi kayo naasiman. Guys, tapos na. Yan o, maraming sili. Magdilab yun yung babaan eh. Sa kahang. Tara, mga ano ta guys. Hab-hab na ba? Hab-hab.
Maya guys, mag-inom kami ng soju, apple, tsaka grapefruit. Sakto to sa pulutan. Haluan natin yung soju ng Yakult. Masarap siya guys. Try nyo. At pala sa mga bago nating subscribers dyan, sa palaging bumibisita, matagal na nating kaibigan. Maraming salamat po. Keep safe everyone. Kanta mo sa action. Guys, tanggalin ko na yung silopin dahil pinapawisan ako. Yan o, sobrang init. Dad, bakit yung sisig parang walang itlog? Daddy, Oh. yung sisig mo walang itlog. Ha? Alam mo kang lagyan? O, nasan ba yung itlog? Wala, nasa bulsa ko. Ito. Ha? Asan yung itlog? Di ba makuha? Saan? Kalimutan kong ilagay guys. Nasa bulsa ko pala yung itlog ko. Mga kaibigan, thank you for all the support. And keep safe everyone. God bless. Thank you Priya and Aiko or Iko. Thank you Iris Fumida OFW. Thank you Alec Bu. Thank you All About Tala. Thank you Buhay Taxi Driver Vlogger. Thank you Boss Tiol TV. Thank you Dan Smoke Mina Vlog. Thank you ML Jason YT. Sa lahat po ng mga kaibigan na sumusuporta, pasensya na po na hindi ko po kayo lahat na shout out. Keep safe and stay connected. God bless.